Guys, yan. So, magdi-dinner kami. No rice muna kami. So, magluluto ako ng Pancit Guisado. Ayan yung ating fresh Mickey. Yan. Tapos, ito yung ating sangkap. Bawang sibuyas, oyster sauce, and anong tawag dito? Green onion. Green onions or scallions? Yan. Tapos, Chinese longganisa, Meat. saka meat. Tapos, syempre, gulay. So, tara na, guys! Next yung sibuyas. Yung meat naluto na yan kanina. Tapos, si Chinese longganisa. Konting toyo. Bango. So guys, nagpainit na kami ng tubig para sabaw sa ating pancit. Lagyan na tayong tubig sa init. Ayan natin ang paminta. Ayan natin yung ating fresh Mickey. So, yung gulay, ilalas natin para hindi maluto masyado. Yan. Yummy. So yun guys, luto na ang ating pancit. So guys, wala muna kaming rice for dinner. Only pancit and bread. Sliced bread. So ilalagay na natin yung spring onion para mas lalo sarap.